Padalang imahe ng Birheng Maria siniksika ng shabu para maipuslit sa Pilipinas. Ang package nakadeklarang holy frame gift mula Africa. May nabisto ring droga sa foot and calf massager, sulat at sports gear galing sa magkakaibang bansa. Tinatayang 15 milyong piso ang halaga ng lahat na nasabat na droga. Mata Party List Representative Trisha Velasco Catera, pinaiimbestigahan sa House Ethics Committee. Ayon sa grupong Pinoy Action, bunsod yan ang umano'y pagpapagluta drip session ni Catera sa kanyang opisina sa Batasan Pambansa. Ang reklamo kay Catera, isa sa mga agenda ng special meeting ng komite, pero tumanggi ang chairman nito na magbigay ng pahayag sa estado ng reklamo. Sabi ng kanyang staff, magbibigay daw sila ng pahayag tungkol sa isyong ito. Ilang paaralan umalma at tumanggi sa alegasyong meron sa kanilang CPP-NPA recruitment na iniuugnay sa binansagang Red October Plot. Giit ng University of the Philippines nakasama sa 18 paaralan sa listahan. Lumang estilo na ang bintang ng AFP na ginawa na raw noong martial law. Pumalag din ang pamunuan ng UST, University of Makati, De La Salle University at Emilio Aguinaldo College. Giit ng Commission on Human Rights, hindi subversibong gawain ang mga film showing na may kaugnayan sa martial law dahil bahagi ito ng kasaysayan. Ang AFP na nagsiwalat ng alegasyon, umaming patuloy pa pala nilang bine-verify ang listahan.